Hello guys! Jomar here. So, wag niyo pong pansinin ko yung mga ingay na narinig niyo sa paligid kasi andito po ako ngayon sa labas ng bahay namin kasi sobrang init. So, ngayon, ang gagawin natin ay Oreo pranks. Alam niyo naman siguro yon. So, meron tayo ditong Oreo na double stuffed. Yan ang kapal, diba? At toothpaste. Colgate. Yan, sponsor. So, ngayon, ang gagawin natin is, papalitan natin yung palaman ng Oreo ng toothpaste. Gusto mo yan? Gusto ko yan. So, wala pa namang nakakagawa nito. Joke. Marami nakadiyon. So, ayun. First step gagawin natin is tatanggalin natin yung mga vanilla flavor na mamantika sa tinapay. So, ayun. Natapos na po natin. Tanggal na yung mga mamantikang vanilla sa Oreo. So, next is lalagyan natin ng toothpaste. Yeah. Lagyan natin ng eksaktong amount lang. Gusto mo yan? Last one. So, ayan. Ililipat natin sa isang maayos na lalagyanan ang mga Oreo para bongga na. Gusto mo yun? Lilipat lang natin dito. Tada! Gusto mo yun? Gusto ko yun. Free taste. Anong lasa? Toothpaste? Ha? Toothpaste. Ay, suspace. Ano yan? Grabe naman itis. Anong lasa? Toothpaste. Suspace. Mint flavor yan, gaga. Ang lasa. Sarap. Ang sarap. Iba talaga. Ayan, sarap ba? O, diba? Nakakain ka na, nakapag-toothbrush ka pa. Oh, free taste box. Ano to? Lasa. Lasang toothpaste. Ala! Sarap. Medyo ang anghang. Ang fresh. Ay, free taste. At last. Ano yan? Gutom na gutom ah. Ang lasa. Pangit! Okay na. Ano yan? Face. Toothpaste! Tubish, ano? Tubish. Face naman Bagong flavor. Dali na, parang tanga. Dali Oreo. na. Oreo mint. Parang tanga naman si Gabriel. Tangit free taste. Kinain na namin Free yan. taste, dali. Parang tanga May naman. nakasiksik nga. Parang tanga kinain na nga namin Sige eh. na. Parati pang tagal-tagal mo. Oreo naman yan. Dali na. Pagkain yan, wag Oreo ka. mint. Ang lasa. Ang lasa. Colgate. Ano Colgate? Kala niya. Toothpaste. So, yun na nga guys. Kung nagustuhan niyo yung video, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. Don't forget,
again to click the notification bell down below so that you will be notified whenever I upload a new video. So, bye!